Jack, boy, iipon daw bakaw. Sino sa mo? Tinuro mo sa bago pag ano ka. Hello, what's up mga makauragon? So kay bato pala ngunyan si Celso aka El Amigo kang Alexis. So nag-content kami ngunyan. Ma-upload kami sa makauragon kay iba siya buda ma-upload man sinda sa page ninda na Alexis kay iba kami kaya sana bisitahon nindo ang page ninda ang Alexis. Suportahan niyo doon sa iyang page na El Amigo tapos Alexis. So yon. So, Hey! Kako kung duwang buok duman sa abot-abot. Gulayo na sa ang problema kasi daw kita makait king gulayo ka duwang buok ka. Hey, buok. Ring. Kaya gilama ko di sa natad mo. send mo na naman ang kinoa. O ba, dumain sa puro ba kumaya sa pagsadiri mo, dumain sa puro. Dahil mo, nagadong ko doon sa Dahil na. ipakulo ko lamang bigdiyaw. Ay da maray pa. Hagadong kung tapayas mo, to pakulo ako rigana. Maghagad kayo ni, naghahanap nga niya akong yung tama gulay akong kapaya sa hagadon mo man. Ay di arog na sulugod ka ni. Jack empoy kita, Jack empoy. Tapos, Pag nadaog mo akong tulong suronod, say mo ing duwan nyaw. Yaw. maribaga. Pero pag nadaog ta ka, masako ng tapayas mo. Sige, tulong surunod. Kung isa ang halba pag nadaog ta ka, sa kuyanan. Oo. Pag nadaog mo man ako, sa'yo mo na yun eh. Ay. Sige, Jack empoy kita ha. Expert ini noy. Siguradong daog ka. Awir ka, sa kuya na. Sige. Jack empoy. Oo. Sarap! Kawan sana ipawanan. Jack empoy. Oh, duwa! Sabi ko sa'yo mo na ikang ganan. Dahil sana. Ano dahi? Naghurong kitang duwa. Sige. Bad no malatog ka. Pasiguro na. Jack empoy. Oh, digdiana ah. Buwa ko man. Day na. Uli isa nyo. Ika, hali mo sa nga isa nyo ko. Ihadab mo pa. Para mahanap ko. Puro pusta ka kang... Kaluwag mo sa ito. Kaluwag mo. Day na. Ipapakulong ko na itong taon. Uli na sa ito. Maghanap para ka sa... sa grapat ako dyan. Maghanap ka sa duman sa ibang manyog duman. Igwa pa ito. May nadawag ako naglagabo. Uli na. Bawi. Ipapakulong ko yun niya. Mabalik ako digday. Ayos yun na yun yung panggulay. Ano kung magulay na ako. Pero garo ano pa? Amayong pa. Tatawad na sana. Murigda mo na ako. Tanganing relax nga yung masiram ang paggulay-gulay ko. Pagod ka na. Lansin naman ako ni Dumeng. Bawian ko ito. Mapraktis ako. Agdahong ko ito si Silsaw. Matigyan sa iya. Yaong garo rin si Silsaw. Ay uniyaw niya ako. Silsaw. Oh, nakasaruan naman ako ni Dumeng. Wala ta. Dinog ako sa Jack Empoy. Bangura ka mag Jack Empoy. Hina niya. Ayaw. Expert ako dyan. Tuloy ito ako matrining kita. Naku asunyog ko. Buli sayang. Nagulay ko takaw. Turuan mo ko ha. Bako maura ka. Naliw man sa nayat. Turuan mo ko. Oo. Jack Empoy. Ari mo ah. Ka talaga. Suka mga tiknik. Jack Empoy. Oo. Maurag ka talaga ano. Oo. Dapat madaog ta ka. Jack Empoy. Oo. Tataw na ko na. Oo. Sarap. Oo. Jack Empoy. Di ba nung tama na. Naugong ko na ito. Yaw. Bawiong tayo. Ano mo sa nanghihiga? Oo, ay. Maurag ka talaga. Mana. Kuri dem itu matugot si Jumi pag dakitan dalang pangkuyan sa gulayaw. Nauli po kang ano mo. Ayaw daron talagot din sa iyo ni. Siguradong ka na kita. Yung ukuyan ta maurag ka mabaga magto sa kuya daron kay no. Tama yan. Masiruton man naman ako ini. Mana. Ay dalil. Mau yung ito nyug. Mandan Duming nasa kuya ta mo rago sa turo usak ko. Bawiun ta to bangaw tan takay ano. Sigurado yan. Yung pagaw. Ay. Turog baga si Duming. Mana? Yakin po yan sama. Uli baga turog si Duming. Marikan. Yakin po yan tana dawa turog. Ang kaputin ini kita matay mati. Mababawi ko. Isuk Mga yung tinuro mo sa kao. Jack Empoy. Ipon daw bakaw. Sana. Sumili ko sa mo. Tinuro mo sa kao. Bago pag ano ka. Ayaw sige. Ano itong tiknik? Jack Empoy. Ipon na matutulungan na naman. Sinarok sa mo. Puro buka. Jack Empoy.
Jahat. Uy! Oh! Ano ba? Sarap na sana, sarap na sana. Sige, sarap na. Uy! Ay, isip na no? Kung anong sabi ko sa imo, push mo ka. Ayun nga na Yan no? Matinula kita? Aling mong minyug ka. Ano? Adobo sa gata. Ay, yung pala na, yung pala na. Wala! Natulog ka na yun. Kung nakadyan siya ka pa.